Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Dabadog Store, Mindanao, Philippines. Welcome to my traditional Filipino hilot with healing. Ito, magandang gabi po. Ayan. Hello sa po mga viewer, love you guys. Ngayong gabi, ma'am. Hindi yan. Oh, Interview po. Diyan, ito pamati. Kuan, Namayot na ikaroon. mayat. Takot ako kay Gabrielo. Ano na ko eh. Ako aja oy kuan ko kanang panuhot. Basta kang likod ba pag madugnaw kay kanang bag kanang paningon. Oh, paningot ang. Kaya paningtod ka ba ugnaw. Panuhot. So pa, Kaya pa tubuyon po niya na. Ana raw kay sibawan pa ron ora. sila kadto ng subo. Kato katulog. So pa yun. Ano man? Supaw, kabuhi, panuhot. Kada lang. Madala yun. Ilang lay ka? Ako i5 sa kong tigong niya. Ano naman nila yung ex? Ha? Oh, kasi lagi ganan i-shout out, ma'am. Shout out kami. Shout out sa mga Shout out kami. taga-Rojas. I-shout out na lang po niya. I-shout out daw kaniya. Oh, dila na to i-mention si... I-mention. Oh, dila na to i-mention. Hello. Kumusta na daw kaniya? Shout out sa taga-Rojas Extension. Ah, Hello nga si Ma'am Dari guys, shout out sa mga taga-Rojas Extension. No, kanto Emily Holmes. Biya kapita. Kanto Jetron. Kanto Jetron. No, Rojas Extension, Vigo City. Hello sa inyo ha. Si Ma'am Dari atong tabangan nga mamaayon, no? Siyempre, ito ba na sa pagkapo sa Ginoo? Siyempre, tanay nga mudool na atong tabangan na ito nga mamaayon. No, ayan. Yan, shout out din sa mga regular viewers, sa mga subscribers. No, maraming salamat. Thank you so much sa mga subscribers na 2,400 plus. Thank you so much guys. Nakabot na kong 2,400, malapit ng mag 2,500. Ayan. Yan, shout out din ako ang 5 countries viewers nako, no? Ako 5 ka country nga nagkatataw sa kuha. Thank you so much. Saudi Arabia, India, United States, Indonesia. Ayan. Siyempre, number 1, Pilipinas. Maraming salamat. O sa lahat ng mga OFW nga nagkatakaw sa kuha. Hello guys, kung saan kayo ngayon. God bless po sa inyong lahat ng mga taga-OFW. Love you guys also. Please subscribe, comment, like, and subscribe guys. So maghilot ako guys. So, shout out to the Rojas Extension Leaders. Oy, shout out daw sa iyahang. X. Uy! XYZ. Saka daw gamay. Shout out sa XYZ. Okay na na. Pero suko, akabat na rin. Pero suko kamay. Up. Ano likod dili sakit? Sakit gadi. Sakit ang likod. Sakit po diyang likod guys. Ang dughan, dili daw sakit yan. Okay ra ang dughan? Dili sakit yan dughan guys. Ang likod lang. Ha? Kaya ginawa ka? Okay naman yan. Simple ko eh. Lagyan na no? Wala ko. Isa pa sa ganun eh. Tingnan ko ba yun? 53. Isa pa rin. 01. Ay, 53, 07, 21. Twenty-one? Wala lagi. Sure bro. Ano? Ito?
Bitete na pangalan. Jerry Agnew. Wala. 83. Wala ito mo ganin hindi ko naman lagi ito 5-5. Ha? 07, 83, 21 lang. 783 to 1. Oh. Wala po. So, cellphone mo ka malugod. Magkano kung paano kung siya. Okay, wait. Ito ba? 83, 07, 21, delay. Dili siya. Ano na? Nag-close mo na. Hindi ba na yun? Natutong pa na mag-photo na. Nag-5 pagkita na ko. Wala, hindi ko ito. Kita na siya. Oh. Ah, Ano ba? Ano kan ba password? kita na ko? Oh! Oh! 83, 21, 07. Mo din no, ganita. Ano ba? Iyo? Ah, ano mo din mo eh? Uy, kumabi ko dyan eh. Naka-live. Oh! Yan lang. Sa tayo na ako, di pa na ako ano ba? Ay, ano? Ah, Nag-change ka password? sakit. Ha? Nag-ilis ka? Sa password nila? Wala. Wala mo. Iya ba yung video ko dito sa center? Wala ba eh? Ano to kaya mga kuha na ito? Ano ito mga nabiligan?
mo rin kamutsi. Wala rin nagkuhan. Wala. Wala rin mag-ibang fingerprint ni. Okay? Pababa yun. Ipit ka mas hindi ka kaniyanan ng mong kamot. Dua, empat, tujuh kanina. Mana nakakita? Forma. Asa sila siya? Asa sila? Aurora.